Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon to all of you and everyone. Mega love shout out. Mornesa 2 channel. Good afternoon and mega love shout out to you. Mega love shout out to all of you and everyone. Alright, so wait lang po, Mornis 2 channel. Ikaw po ay aking i-WH. After harang ng ating cellphone, ayan, kahit po tayo ay naglalaro or nag-play ng Avakin, we are still giving a WH live here on my live stream. Mega love shoutout to host, sabi ni Mornis, sa Mornis 2 channel. Mega love shoutout to you, to my friend. Ayan. Thank you very much. Ayan. So, after the harang-harang, ayan. Pagkatapos ng harang natin sa ating cellphone at nagbubukas pa lang tayo ng cellphone, ay tayo po ay magda-WH sa yung kabahayan. Ayun. Okay, maraming salamat sa iyong patusok dyan. Ayan. Good afternoon to you, to all of you and everyone. Okay. So, pag nandito kayo sa ating live stream or live chat, kayo po ay makakatanggap ng WH. And if you want more WH, ayan, sa mga may gusto ng WH, month, 1 month, 2 months, ganyan. Let's to promote your channel by yours truly, click this. Ayan, yung ating join button. Meron po dyang monthly, week, na meron dyan mga descriptions how to receive the benefit of the doubt. Benefit of the doubt. Ayan. May mga benefits po yung ating yung ating mga join button dyan. Okay, may mga benefits po yan. So, basahin na lang po natin sa description. Ayan. So, di ba? Kung gusto niyo ng WH na mas marami, ayan, kayo ay mag-click the join button. And if you want to promote your channel by Nightbot, of course, pag nag-join button kayo, meron po kayong promotion by Nightbot. Si Nightbot po ay nagbababa ng bahay ng ating mga members and super chat or super thanks. Ayan. Meron kasing super thanks dyan. So, naka-available na po yung ating super thanks. Pero, ang super thanks po, guys, ay mag-a-appear lang yan after the live stream or after the premiere of your video. So, if you want more WH, just click join button. And, okay, like for example, this one. Okay, I will type the code. Ayan. And then, Nightbot will drop your link to promote your channel. Okay? So, hintayin lang po natin na ibaba ni Nightbot ang inyong mga bahay. Okay, wait lang po tayo po ay yung ating cellphone para sa WH ni Mornis 2 channel. And of course, tomorrow, tayo po ay day off sa ating games tomorrow. So, chill lang tayo bukas. Diba? Sa Friday and Saturday po yan. Ayan, so si host ay kaka-on lang dahil kakagising lang ni host. Ayan, pagpasensyaan nyo na si host, ganito talaga ang ating ang ingay ng ating cellphone. Ayan, so nasa harang pa po tayo. Ang kasi ng ating cellphone ayan. So, okay, ang schedule kasi ni host ay wala po no definite
No definite time po talaga, pero once na tayo ay hindi makapag-live, tayo po ay nagpo-post sa ating community para magkaroon kayo notification. Okay? At meron din po tayong mga tutorial dyan sa ating kabahayan. Ano nyo lang, i-click nyo lang yung mga buttons dyan, like home, ano pa yun, kalagay doon. Ayan. Content, home, video, ano pa, community. Once you click the house or the channel of your colleagues or sa YouTuber dyan, makikita nyo yung mga button dyan. So, just click, may playlist pa, na at least yung ating tutorial ay nasa playlist po yung iba. Yung iba hindi ko pa kasi naayos eh. Oo, alam mo naman si host, masyadong busy. Ayan. Okay, wait a minute. Okay, so lahat po ng channel ay meron ganyan. Home, videos, playlist, community, membership channel, about, so on and so forth. So marami po yan. Channels, membership, about, so on and so forth. Meron po yan dyan. Lahat po ng channel meron yan. Anyway, papakita rin naman natin yan the next tomorrow or Saturday. Okay? So, wait a minute, nasa harang pa kasi si host, ang haba ng harang ni host. Pero pagka second harang na, pwede nyo nang i-skip. Okay. Alright, so, nasa harang pa si host. Wait a minute, kaping mainit, super init ng ating panahon ngayon. At, okay, wait lang po sa ating game na Avakin game natin, ha. Wait lang po at ay naayos pa ni host. Super init ka ba? Naliligo na tayo sa ating pawis. Oo, super init. Okay, nakandito pala 19 minutes. Thank you very much. Maraming salamat sa iyo, May. Ayan, may jacket ka na, May. Thank you for your time. So, ang bait talaga ni Nightbot ko. Ayan, mabait si Nightbot ngayon, ha. May, thank you very much. Maraming salamat sa iyong pagtansak dyan. Okay, welcome po sa ating live stream, May. Pwede ka na pang magbaba ng iyong bahay. Ayan. Bakit hindi ata nababa ni Nightbot yung aking wait lang ha. Bakit parang hindi ata nababa? Wait lang. Ay, pasaway naman to si Nightbot ko. Bakit hindi niya binaba si store? Wait lang ha. Tingnan natin. Yes, opo. Minsan po talaga ay bumabalik naman sa dati yan. Ayan. Ito. Kindly, thank you and God bless. Ayan po, ibinaba po ni Nightbot yung ating isang member na nag-member sa atin. Another one member natin is here. Ayan, iwan lang kayo ng bakas, of course. Okay, parang kailangan ko atang ayusin muna ito si iwan lang kayo ng bakas sa mga binababa ni Nightbot. Maraming salamat.
Okay, tayo po ay nagko-connect pa po sa ating games. Kaya naman wait a minute, kaping mainit. Okay, puntahan ko na si yung nakapin. Puntahan ko na yung nakapin. Si Mornis 2 channel. OTW na si host sa'yo, kapatid. At tayo ay magbabakas, of course. Ayan. Okay, ayan. Mami Lisa! Good afternoon, Mami Lisa pala ito, si Mornis 2 channel. Kagandang mga bulaklak. Ayan o, kagandang mga bulaklak. Ay, gusto ko to. Very beautiful. Beautiful. Ayan, beautiful flowers. Like it. Okay, so nagbakas po tayo sa mga natin to 5 minutes. 4 minutes lang. Sige. It's okay. 4 minutes lang. So, tatapusin natin ang video ni Ate Mornis 2 channel. Next ka na, May. Ayan, May. Mornis 2 channel full pack done with baka, sabi niya. Maraming salamat, May. Okay, pipin na kita, May. Next ka na sa ida-WH natin. Host pa, love ko. Ayan. Sige. Tapusin ko lang ang video ni Mornis 2 channel. Okay, thank you very much. Sige, susunod ka na susunod ka na, May. Alright. Okay, habang tayo ay inaano ko pa kasi yung ating kinoconnect ko pa yung ating Avakin. Okay, wait lang yung ating Avakin. Dito pa makonect. Wait lang. So, connect lang muna natin to. Okay, wait a minute. Kapag mainit. At tayo po ay nagko-connect na. Wait lang. Okay. Diba? Kita nyo na. Nagko-connect na siya. Okay, wait a minute ha. Hingga muna natin to. Okay. So, ayun na po. Okay, just wait a minute.
Ayan. Okay, so let's go. Tayo po ay mag-aavakin. Ewan ko kung nakikita ninyo. Kita ba? Bakit parang hindi nakikita dito? Ah, kaya pala. O, ayan. Kita nyo na. See? Okay, so ano natin? Ayusin natin yung ating ano. Ayusin natin. Ayan. Okay, meron pala tayong 500 Ava coins. So, claim natin yan. Tap continue. Here we go. Ayan. See? So, ganyan ang itsura ni host ngayon. Wait lang, ayusin natin. Parang ang pangit kasi na itsura natin. Parang ang lit-lit natin. Ayan. Para kita nyo. Ayun o. Diba? Alright, so tayo, ay naka 5,000 Ava coin na pala tayo. Ava coin, ano tawag dito? Ayun. Next na, okay, so let's go to, punta na tayo sa ating okay, dito na tayo kay May. May, OTW na si host sa'yo. At didikitan din kita, ayan. Ayan. Okay. Ayan, tayo po ay nagbakas. Katunayan na tayo po ay WH sa'yo or nanonood tayo. Ayan. Pinapanood natin ay unboxing for my new mini tripod. Wow! Ayan. Buti ka pa may tripod na. Ayan. Ako morning na pero hindi pa wala pa akong wala pa akong tripod. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Okay. Sabi ni May, ano ginagawa mo, host? If you want more WH, just click join button or super thanks. Ayan. Meron pong super thanks. Ang super thanks po ay naka-available na pero makikita nyo pa ang super thanks natin after the premiere. Kung may premiere ang inyong lingkod at kung may live stream naman after the live stream din po. Pero naka-turn off kasi yung aking, pansin ko naka-turn off yung aking comment section. So sa mga vlog ko na lang kayo pwedeng maglagay ng super thanks. Sa mga vlog ko po, meron po kayo makikita dyan na super thanks. Ayan. Teka lang ha, pakainin muna natin kung mukhang malungkot na yung ating doggy content pa rin siya. So, feed na natin siya. Bigyan natin siya ng affection, feed, and water. Okay, content. Sabi na petkin natin. Petkin natin. Parang gusto kong bigyan ng petkin ito. Ano ba magandang pangalan ilagay natin dito? Ayan. Ano ba maganda? Pangalan. Ano ba magandang pag-isipan muna natin. Sige. Tsaka na. Pag-isipan muna natin kung ano magandang. Tingnan nga natin. Collect muna tayo ng ating gems. Ayan. Papunta na daw si insan ko kay May. Ayan. Papunta na pala sa'yo. At ayan. Ayan, sabi niya sa ating message, sabi niya dito, Ate May, papunta na po ako. Tama ba yun? Host, kapag more ka ba, anong next step? Kapag money ka na, ano po ang next step?
Pag ikaw ay money na, ayan, pag ikaw ay money na, i-email ka ni Google. Tapos kapag money ka na, meron ka dyan i-fill upan para ikaw ay para ma-turn on mo ang join button mo. Okay? Pag money ka na, i-email si Google, tapos meron sa yung ibibigay na kailangan mong fill upan para ma-turn on mo ang iyong join button. Ayan, yun po, kapag may join button ka na, ikaw ay money na. Ayan. Opo, yan po, ganun po, pag ikaw ay money na, i-email ka ni Google. Kapag na-email ka na ni Google, kailangan mong fill upan yung dapat mong fill upan para maano mo siya, turn on mo ang iyong join button. Okay, so naka 5 minutes na pala tayo kay May. So done na tayo sa age. Okay. So usually yung one time ako ay nagpaangat, parang namimigay ng ayuda na banana. Kaya lang napansin ko hindi ko ma-maintain dahil hindi ko naaalagaan yung mga bananas. Kasi pagka hindi mo inalagaan ng bananas, naglalagas. So, kailangan ng mga bananas mo ay ma-maintain mo yan. So, hindi ko maalagaan. Ay, may gift tayo. Sige, claim natin yan. Ating, Lux Aspect Marble Wallpaper. Wow. O, diba? Meron tayong gift from Avakin. Tapos, dito tayo sa ating kusina. Ayan, hilig ko talaga ang mag-design. And at the same time, tayo po ay nag-travel at tayo ay bumibisita sa ating mga kaibigan, sa ating Avakin friends natin. Ayan, no? Kunin natin po. Bakit ayaw makuha? Ano ba yun? Yung mga gems na yan, ayan, kailangan mong kunin yung mga gems. Ayan. Kailangan hanapin mo yung mga gems. Okay, salamat host ng ayan. Sabi niya, salamat host. Sabi ni Mornes to channel, salamat host, naglobat ako. Sige, okay lang. Tapos na po ako nakatin, Ate May. Sabi ni cousin of Mylene. My cousin, yes, she is my cousin. Minsan po, taga-baba ko din kasi yan Oo, taga-baba ko din po talaga yan ng bahay. Ayan. Kaya lang kasi bihira na lang din siya magbaba kasi nanonood siya sa ating Avakin. Pero nagbababa yan. Siyempre may mga ginagawa din kasi siya. So, kailangan din natin siyang Okay, wait lang ha. Pero nagbababa yan. Hintayin nyo lang na magbaba siya ng bahay. Oo, nagbababa po yan ng bahay, taga-baba po yan ng bahay. Ayan. Okay, actually, kahit hindi ka money, wala ka pang join button, nagkakaroon ng harang. Yun po yung rules ni Lolo ngayon. Kahit ikaw ay hindi pa money, nagkakaroon ka ng harang. Kumbaga, ang kita, wala pa sa'yo, na kay Lolo pa. Ganun. Dati kasi, wala pang harang yung mga bago pa lang na gumagawa ng channel. Pero ngayon, ang rules kasi ay kailangan, kahit na hindi ka pa money, ikaw ay magkakaroon ng harang. Kasi yun ang rules ngayon ni Lolo. So, swerte lang natin, naswertihan lang natin dahil tayo ay nung tayo ay nagsisimula pa lang kay YT, tayo ay wala pang harang talaga noon. So, huwag kayo mabibigla na, ay, money na ako. Hindi pa po. Kasi nagsisimula ka pa lang, wala ka pa kayong
1K bananas at 4K WH. So mayroon ka ng harang, pero hindi pa kayo money noon. Ang kita wala pa sa inyo. Wala pa, kumbaga kay ano pa yon, kay lolo pa yun. Ayan, maraming salamat din sa inyo at ayan po. Ganun po ngayon si lolo. Ang hirap ano, mas mahirap ngayon. Ang dami mong pagdadaanan. Kahit na ikaw ay, ano ba ito? Bakit mayroong kandila dito? Ay, may ganon. Yung mansion, may kandila. Anyway, it's okay. Ngayon ko lang kasi nakita yung kandila. Ayan, si cousin, nagbaba ng bahay. Okay, okay. Ayan, tayo po ay ano muna ng ating mga gems. So na kaya yung ibang gems natin? Baka nandito sa taas. Puntahan natin sa taas. Yung ating kwarto, yung ating ayan. Ay, wala ata dito. Bakit wala ata? Wala ata dito. Ito, meron isa. Parang gusto ko maglagay ng halaman dito. Maglagay nga tayo. Paano kaya? Tingnan nga natin. Kasi minsan kasi pag nag-aano ako, ay di nagpupunta dito. Ito pala dito. Kaya gusto ko maglagay ng halaman dito kasi. Lagay tayo ng halaman dito. Maganda kasi kapag may halaman sa kapaligiran. Bakit wala dito? Okay, wait lang Wala dito. Ito. Sige, lagay tayo ng halaman dito. Ay! Saan na yun? Wala. Ito lagay mo Ayan, ito. Ay! Wala. Ulit na. Ayan, tapos isa pa. Ayan. Ay! Wala. Hindi kasi siya dapat kasi yan. Okay. Tingnan nga natin kung dito usog natin ng konti. Yan. Tapos ito dito. Yan. Tingnan nga natin kung okay na siya. Ay. Yun. Ano natin ang konti. Okay. Ayan. Maraming salamat din sa inyo. Balik tayo doon. 8 pa lang yung ating ito pala yung isa pa Ayan. Isa na lang. Asan kaya yung isa? Tatago ata dito. Paglagay nga tayo dito ng lagay tayo dito. Sana ito. Lagay tayo ng dito. Okay. Dito. Tayo dito. Ayun. Lagay tayo ng ito. Maganda ito. Lagay tayo dito. Hindi kasya. Hindi ata kasya itong ating
Huwag natin ito. Dito na lang ito. Yan. Tapos ito. Dito. Hindi ata kasya. Yan. Ayun. Kasya siya. Tapos, save tayo. So na lang, isang gems na lang para tayo ay makapag-ano. Huwag yung init, super init. Maglagay din tayo dito kasi lavender yun. Ayan, ito yun. Lagay din tayo dito. Ayan. Ay! Hindi na ano. Ay! Ay! Ang hirap talaga siya. Dito. Gusto ko dito. Dito pwede. Pero mas maganda sana kung dito, no? Yun. Parang hindi maganda yung pagkakang. Rotate natin. Paano ba pag-rotate? Rotate natin siya. Ayan, mag-rotate. Ayan siya mag-rotate. Ayun. Rotate. Yun. O, diba? Ganda. So, rotate lang. Siya pala. Dito tayo. Pwede. Ay, talagang dito siya. Ayan. Save natin siya. So, ayan. Tapos, gusto mo kasi maglagay dito na ano eh. Bakit ayaw? Kasi na kaya yung isa? Hanapin natin yung isa. Meron pa isa. Kailangan natin. Okay, wait lang ha. Magbababa lang tayo ng bahay. Ayan. Babaan din ako ng bahay. Ayun o. Okidoki. So, wait lang ha. Tayo po ay nagbaba ng bahay. Ayan. Sayo muna tayo dito. Ayan, diba? Sumasayaw si Rose. Ay, nawala siya. Ayan, wait lang ha. Tayo po ay mag-ano muna.
Okay, so sinagot natin yung ano natin, yung kanyang, yung aking, ayun pala oh, nagtatago yung isang gems, andun pala siya oh, done. Alright, so gusto ko sana maglagay ng ano dito eh, ng upuan. Maglalagay tayo ng upuan dito. So, maglagay ng upuan dito. Yan na natin. Saan naman dito yung upuan? Gusto ko ano yung upuan. Dito. Yan. Hindi tayo na upuan dito. Meron na ba tayo upuan na ano dito? Lagay tayo ng upuan. Ay, parang hindi ata maganda. Sige, ano na lang natin to? Delete item. Ito na lang. How about this one? Ano kaya maganda ilagay natin dito? Ano ba ito? Ito na lang kaya. Ito. Ayan. Tapos isa pa. Rotate natin. Rotate. Rotate. Rotate, rotate. Ayaw ma-rotate. Ang hirap. Yun. Diba? So, save natin. Tingnan natin. Diba? Okay to. Alright. Sit tayo. Sit down. Diba? So, may upuan. Diyan. Wait lang. Mag-share muna tayo. So, mag-share muna tayo. Okay, wait a minute. Okay, magpipin ako. Wait lang pipin tayo. Pin ko ulit si Monese channel.
Ayan, pakipuntahan insan. Ayan, pupuntahan ni insan yan. Ayan, o. Okay, sabi ni insan, okay po. Sabi niya, okay. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Alright, so yun po. Alright, so ano pang kaya magandang ilagay dyan? May gusto pa ako ilagay kasi dyan eh. Maglagay tayo dito sa ano, mesa ng flower base ba? Ito. Orchids. Ayan, dito siya. Gitna. Gitna na kaya yan? Ayan nga natin, parang hindi siya sa gitna. Isip pa natin ng konti. Ayan. Gitna na kaya siya? Hindi pa ata. Ayan. Ay, hindi pa siya gitna. Ayun. Ayan. Save natin. Fantastic. Hindi tayo na pwede mailagay dito. Dapat, hindi kasi ito ano eh. Dapat kasi, ano natin kung ano pa na, uusod natin yan. Okay, dokie. Thank you very much, Insan, for coming to the house of our visitor there in my live chat pin na nakapin. I've been already pinned. Thank you very much. Ayan. Kasi tayo po ay, ayan, gusto kong iusog ito. Sana may usog pa natin. Hanggang dito lang talaga siya. Yan o. Hanggang lang talaga siya. Ano ba kaya magandang ilagay dyan?
appliances. Wala pa. Search nga tayo. Television. Ay, hindi na lang. Ito. Kaya lang ang problema. Yung TV lang talaga, hindi siya set. Gusto ko TV lang talaga siya. Tingnan nga natin. TV lang talaga kasi meron na siyang ano eh. Ito. Yung TV lang sana. Kaya lang meron na siyang ano, 499. Kasya kaya ito? Parang ang laki. $499. Sana magkasya siya. Tingnan natin. Cheryl, ako sa patulong pagdagdag to view para sa grades. Ayan. So, ipipin kita kapatid. Pin natin si, Megalove shoutout, Jarel Acusar. Ayan. Pin na kita kapatid, Jarel Acusar. Megalove shoutout to you, to all of you and everyone. Time check, 4:52 in the afternoon, Philippine time. Ayan, oh. Ayan, nasipag ni, ngayon ni, sana, to? Hanap pa tayo ng iba. TV lang. Tingnan natin kung meron. TV lang. Ayun. Entertainment. Tingin tayo dito sa entertainment. Ayan. Tingin tayo dito. Entertainment. Ayan. Tingnan natin ito. Ay, 199. Ano kaya ito? Ant Farm Academic Ant Farm. Okay. Ayan. Sabi ni kasi isang papunta na po Tessa Nakapin. Ayan. O, diba? Ang sipag ng pinsan ko. Magbakas ka, insan. Ayan. Ay. Oh, yun o. 199 lang. Pwede na siguro to. Ant Farm. Hindi naman na to eh. Okay, tingin tayo. Okay, papunta na po sa Nakapin, sabi ni cousin. Well, thank you very much, cousin. Ayan, papunta na po siya. Ito, ano ba ito? Machine. Ano ba magandang ilagay doon? Ito. Bass line, Brad's DJ deck. Pwede rin, pero
Kung may radio sa ano. Ang mahal naman nito. Ano ba ito? $2.99. Cosmos Teddy Octopus. Ay! Pwede rin yan, pero hindi rin muna yan. Ang mahal naman, ay ang mahal. Ang ano naman, hindi naman kailangan, hindi sok siya dyan. Mahal puno na ata. Mahal puno na. So, ano ba ito? Mahal puno na. Ay, $4.99 talaga siya. Yung magandang ilagay sana sa ano. Kaya magandang ilagay. Ito, ano ba ito? Touchscreen kill. Ano ba maganda ilagay doon? Dapat yung ano. Search natin. Mirror. Ay, mirror. Sana meron. Ito, meron niya. Tingin tayo. Ay, hindi, ano. Dapat yung ano kasi, ang gusto ko. Ano ba to? Cosmos Magic Mirror. Ay, Magic Mirror. Ang tanong, kasya kaya ito? Dito. Ano ba to? Entertainment ulit. Ano ba ito? Saan tayo dito?
Wala pala music. Kala ko meron. Mail tayo dito. May mail tayo. Visit. Okay, so punta muna tayo sa ibang apartment natin. To claim the gems. O, dito muna tayo sa ward. Okay, so ayan, ang dami natin i-claim na ano. Okay, meron pa. Okay, another one. Alright, done. Tapos punta tayo sa iba pa. Yan, dito naman tayo sa apartment natin. Isa pang apartment. Wag, dito tayo. Smile on your face, lets me know that you need me. Put your truth in your eyes, saying you. Okay, wait lang. Kita nila. Okay.
Kuha tayo ng gems. Ayan, meron pang gems doon. Okay, wait a minute. Kaping mainit. Ayan, okay. Kunin natin yan. Wait lang. Hindi na pala nakikita yung ating laro. Wait lang, Ayan. Kasi na yung iba. Yun. Meron pa pala doon. Kasi na yun yung isa. Isa na lang. Ano kaya? Itatago yung isa. Ayun. Okay, ano kaya magandang ilagay dito? Dito. Lagay tayo dito sa loob.
Okay, tayo dito ng upuan. Okay, tingnan tayo dito ng upuan. Entertainment. Dito tayo, entertainment. Tingnan tayo dito. Teka, upuan muna pala, no? Seat, table, dito, seating ba? Seating. Tingin tayo dito. So, 399, 299, kung tayo lang ito, 299, 299, 299, so there, 299, 199, this 349, ganda naman. Neon sofa, 349, 349. Sige, kuha tayo nito. At saka ito, 349. Okay, kunin natin. Ito pa, isa pa, 349, kunin natin. And 149. Ayan. So, ilalagay natin ngayon yan dito. Nagli. Dito pala. So, lagay natin ito dito. Yun natin. Rotate natin. Ayun. Yun. Isa pa. Ito naman. Okay. Dito naman. Rotate din natin siya. Parang palistad natin. Ayan. Parang hindi ata maganda ito. Delete item natin. Parang mas maganda ito dito. Ito. Dito. Ay, ayaw niya.
Okay, tingnan na natin. Save. Tingnan natin sa loob. Kung okay siya. Nausog natin ng konti. Parang hindi ata maganda. Nandyan siya. Burahin na lang natin. Dito na lang siya. Ayan. Ito dito sa gitna. So, yan. Lagyan natin ng okay. Chururu. Ayan, sabi ni Cousin, ganda Ate Mai pang VIP. Ayan. Okay, reply natin siya. Thanks, Insan. Pang VIP, ayan. Pang VIP po talaga yan na room. Ayan, pang VIP. Oh, box naman, pang VIP talaga. Okay, next tayo. Wait lang ha. Tapos ang gagawin natin dyan ay okay, wait a minute ha. Hindi pa pala ako nakapag-share dito. Wait lang. Lang ha, at tayo mag-share muna dito. Okay, wait a minute, tapos mainit. Ayan. Share lang muna tayo dito. Ay, mali.
Alright, so done na tayo sa pag-share. Kita nila. Wait lang ha, hindi natin nakikita. Okay, yan o. Ang ganda na ng ating VIP room. Okay, mag-VIP room tayo. And next is maglagay tayo ng plants. Hindi mawawala ang plants ko. Ito, lagay natin ito dito. Pwede tayo ilagay. Ayun, dito ba mailalagay? Delete naman natin. Ito na lang, plants. Tingin tayo ng iba pang plants dito. Sana meron. Ito pala yung plants natin, ha. So, maglagay tayo ng greens din dito. Hindi kita. Hindi maganda. Iba na lang. Ito talaga kitang-kita. So, ito talaga pwede natin ilagay dyan. Isa pa. Para kitang-kita siya. Okay. Yun o. Parang hindi ata. Sub natin ito. Ay, mali. Usog natin. Ayaw na mausog. Hindi na usog. Ayan, dyan. Usog natin na konti. Ayan. Okay, save tayo. Tingnan natin ngayon. Okay, tingnan nga natin dito. Ayan, yung may halaman. Ito, tanggalin na natin to. Wait lang. So, tingnan natin dito. Tanggalin na natin yan. Ay, nakamute pala tayo, no? Okay. So, teka lang, hindi ko maano itong aking at tayo ay hindi ko maano. Sandali lang, ha? Ang hila ng aking Okay. So, teka.
Tatanggalin natin kasi yun eh. Ay, dito. Saan na ba yun? Yun doon sa kabila, tatanggalin natin yun. Touch na lang natin. Saan ba yun? Hindi. Ito, tatanggalin natin to. So, tatanggalin natin to. Ano ba yun? Tatanggalin natin. Ito, tatanggalin natin to. Iibahin na natin siya. Ang ilalagay natin dyan ay okay. Ilalagay tayo nito dito. Dalawa dito. So, lagay natin dito. Ay, wala. Rotate natin. Ayan. Mag-rotate. Hindi ko nakita yung ating frame. Tanggalin na lang natin ito. Wine rock. Tingnan natin kung meron. Tingin tayo ng wine rock dito. Ito pala yun. Ito nga ulit niya. Ito na yun. Tingin tayo dito. Ano ba ito? Towel rock ito. Wine rack ang kailangan ko. Edible wines. Tingnan natin, wines. Try natin. Or liquor ba? Liquor. Try natin. Liquor. Wala talaga.
talaga. Ano ba to? Try na natin kung ano ba ito. Ano ito? Click natin. Yan natin ito. Entertainment. May pwedeng lagyan dito siguro. Yung tayo dito. Ito yung $5.99. Maganda rin ito. Yung pa tayo ng iba. Dance floor. Yung pa tayo. $2.99. Maganda na rin ito. Dance floor. Pwede na rin. Dance floor. Breakdancing mat pala ito. Yung dance floor, pwede rin yun. Yan pa tayo. Dance floor din. Pero maganda yung pink. Ayan, sabi ni Insan, ano sabi niya? Okay, wait lang ha. Tayo po ay magpipin muna. Okay, magpipin muna ako. Okay, wait lang. Hey, Mambo. Hey, Mambo. Ang init, inom muna si host ng tubig. Super init. Super init. Okay, wait lang. Inom muna si host. Init, super.
pa tayo ng iba. Ano ba to? Interactive. Okay to ah. Kaya lang, mahal naman. 499. Translator. Para maganda ito. Sige, kunin na natin to. $4.99 lang naman. Para maganda ito. Ito na lang. $4.99. So, ay, level 9 na tayo. Wow, congratulations. Ayan, mayroon pa tayong vacuum. Okay, tapos, tingin pa tayo dito. $149 ito. Ano kaya ito? School, ay hindi ito. Smoke machine naman ito. Smoke machine, ayoko yan. Okay, dun na muna tayo. Ay, saan na? Ba't mo ganun? Ayaw. Iyaan na natin siya. Ay, ayaw na. Okay. Ay, i-rotate natin. Rotate natin, wait lang. Ito na-rotate. Ang hirap niyang i-rotate ha. Okay na mahal. Okay, wait lang. Wait a minute.
ko ma-rotate ito. Ay, ayun. Kailangan pala ito. Remove muna natin ito. Delete item naman. Kailangan talaga siya ilipat. Ang ating ilipat natin. Kailangan ilipat. Ilipat natin dito. Okay, tingnan natin ngayon ulit. Ay, mali. Ay, ano ba yan? Mali ang ating ano dito dapat. Ay, ganon. Ayun. Oops. System. Ba yan? Hindi pa nyo talaga. Tapos ito, ganun natin. Ay. Huh? Hirap
8. Ang hirap niya. Ha ha ha. Teka, magpipin muna tayo. Magpipin tayo. Haba harang, sabi ni Jarel Acusar. Patulong, pandagdag, view para sa grades. Ayan. Haba daw ng harang ko. Ayan. Maraming salamat, Jarel Acusar. Okay, sino isa pang ipipin natin? Si May. Punta natin si May. At ipin din natin. Jarel Acusar, ipipin din kita ulit. Later. Ayun, oh. Okay, yan. Lagyan natin siya dito. Lagyan natin sa gitna ito. Yan. Okay, save na natin. Tapos lagay tayo ng ating palamuti. Palamuti. Dito na lang yung palamuti natin. Okay, ang ating dito natin ilagay dito. Ayan. Yung ating, nasa na ba yun? Ito. Oops. Ayan. Okay, save natin. Tingnan natin ngayon sa loob. Ano itsura ngayon sa loob? O, diba? Ngayon ang itsura. Ayun, kaganda naman. Ating loob. Ay, hindi siya i-gitna natin dun sa star. Maganda doon sa may star. Gitna natin sa star. Hindi siya tanggalin muna natin to. Usog natin dito. Yan. Tapos yung isa usog din natin. Diyan na lang kaya sila. Ayun. Oo nga, maganda dito na lang sila. Yan. Tapos ito. Usog natin ng konti dito. Ay, hindi talaga siya, So, ang gawin natin, dito na lang siya. Sa tape natin. Ay. Hindi siya talaga gusto ko sana try natin usog pa natin ay hindi na talaga siya Diyan na talaga siya. Ang hirap. Ha ha ha. Hindi talaga siya mag-ano.
sabi ni Jarel Acosta. Magalang shoutout, welcome back. Kailangan yung halaman tanggalin. Tanggalin natin uli yung halaman. Dito na lang siya. Ayan. Yung isa. Ay, hindi. Saan na? Teka nga, tanggalin na nga uli natin ito. Dito na lang. Ayun. Tapos yung isa. Dito. Ayun. Save natin. Tingnan natin yun. Ay, usog natin ng konti ito. Natatakpan yung aking wait lang. So, ano natin ulit. Ay, wait lang. Okay. So, ito, usog natin ng konti pa dito. Ayan. Ito, usog pa natin konti. Tapos ito, usog pa natin ng konti. Para yung ating hindi matakpan. Usog natin ng konti. Ay, hindi. Ayan. Ito, usog natin ng konti. Ay, wala na pala. Talagang dyan siya. Tapos, ilagay tayo ngayon ng yung ating paandar dito. Lagyan natin ng paandar. Ay, bakit naman? Dito. Yan. Dito natin ngayon ilalagay yung ating lighting. Kailangan yung lighting. Ayan. Ito na. Wala na. Tapos, yung ating lighting, kailangan ayaw. Hirap talaga. Hala? Tingnan natin dito.
Ay, dyan. Ayan, siguro dyan pwede. Yun. Tingnan ngayon natin kung naka-center siya dun sa star. Ayun, naka-center siya. Medyo usog kaya natin ng konti. Usog natin ng konti. Medyo hindi siya center. Yun. Perfect! Diba? Perfect na perfect, perfect, perfect. Okay, tapos let's go. Dito naman tayo. Maglagay din tayo dito ng heart. So, natin ilalagay yung pa-heart natin. Para meron silang sit tayo dito. Sit down. Okay, maglagay tayo ng heart. Sino kaya yung heart ko dito? Place item yun eh. Okay, teka, mag-ano muna tayo. Heaven Hope TV, good afternoon. Good afternoon, Heaven Hope TV. Alright, I will pin your ano. Okay. Alright, Heaven Hope TV, later. Okay, Heaven Hope TV, I'm going to your house now. Okay, I'm going to your house now. Okay, wait a minute. Okay, so I'm going to your house now. Heaven Hope TV. After our harang, okay, after the ads, I will go to your house now. And watch 5 minutes your video. Okay, this one. Let's put this one here. Oh no. Okay, let's see this one. After the ads, Heaven Hope TV, I'll go to your home now. Alright, so here we go. So we have now a heart here. See? Alright, and then I want to put some wines here. Okay, next naman natin, let's go to other. Okay, dito naman tayo. Maglagay din tayo dito, guys, ng
Okay, entertainment ulit. Let's go to the entertainment. Blue naman ang ating okay, blue. Okay, let's take a look at another kulay blue. I need blue. Pink na doon, so blue naman dito. Nakita na natin yun kanina, di ba? Kulay blue naman. So na yun, nakita na natin dito yun, blue. Ay, orange na to. Okay, tingnan natin dito. Kanina magkakaano yun eh. Ay, ano to? Gusto ko to. Ano kaya ito? Ah, ito. Gusto ko to. Golf Wings System. 199. Diyos me, yung Marimar. Platform. Holographic. Ah, maganda to. Ang mahal. Anyway, so let's okay, parang gusto ko itong golf na to. Tara, bilhin na natin to. Gusto ko to. Ayan. Pero teka lang. Wait lang. Dito muna tayo uli. Entertainment uli. Kulay blue naman ilagay natin sa ating ayan. Dito naman tayo. Ay, wala na. Blue. Saan kaya yun? Kulay blue naman. Sa labas, blue. Ah, ito meron. Saan na kaya yun? Kulay blue naman. Let's go, kulay blue. Blue, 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 blue. Chocolate. Ay. Mahal talaga nito. 199. Ay, nawala ko na. Ano yun? Let's take a look at it. Pwede na natin. Kung maganda yung pagkakalagay ko. Para mas maganda ata dito ilagay. Hindi dyan. Hindi dyan dapat nilalagay dito. Ha? Sige. Ay, hindi dyan. Hindi dapat dyan. Dito dapat pa. Hindi yata maganda dyan. Sige, dito na lang. Pwede rin. Sug natin ang konti. Ayan. Mas maganda dyan. Shade. Ay, mali. Wait a minute. Ayan. Shade.
muna ay mag-i-invite at tayo ay kakain muna si host. Alright, anyway, so let's go to our prayer first. Let's pray. 6 o'clock prayer. Let's have some 6 o'clock prayer. Okay.
Okay, so I'm back. So naghanap tayo ng ano dito eh. Magandang ilagay dito sa ating parang may kailangan natin to. Meron na pala ako nito. Towel wrap. Ito wala pa. Sabay na natin to. Wait lang. Okay. Parang maganda ito. Pero gusto ko may set na together with chairs na sana. Maganda pag may chair. $3.99. Parang gusto ko to. $3.99. Kunin na natin to. $4.99. Sige, kunin na rin natin to. Ito. Gusto ko to. $4.99. Go, go, go. Ayan. O, di ba wala na tayong the coins? So, hanggang dito na lang muna tayo. So, ayan na muna ang ating binili. At tayo mag-iipon ulit. Kuha muna tayo ng ating gems. Ayan. Alright. Hindi pa pala tapos ang pag-collect natin ng gems. Ay, ito pa pala. Hanap tayo pa ng iba pang gems. Done. Okay, next tayo. Next destination natin. Dito sa ating main na apartment. Let's collect gems. Ayan, done. At meron tayong ilalagay dito kasi. May ilalagay ako dito.
Yan, dito na lang natin ilagay siguro. Doon. Hmm? Saan na yun? Lalagay ko. Ah, ito. Ano, wala na. So, lalagay natin dyan. Rotate natin. Ayan. Parang hindi maganda dito. Delete na lang natin. Parang hindi maganda. Ito pala, maglalagay pala ako dito. Ay, parang hindi maganda nga dito. Delete na natin yun. Parang hindi maganda. Ito na lang. Okay, punta tayo dito. So, mag-travel muna tayo. Sa ating, ano? Dalaw muna tayo sa ating friend. Walang tao ngayon. Ang kaya sis? Wala siya. Walang tao here. So, dito muna tayo. Gusto ko dito. Ayan o. Diba? Cute. Hmm? Okay, nag-edit siya. Hi sis, ayan na sis. Ayan, it's okay sis.
Ang cute. Dito tayo. Bukas tayo ngayon. Open chest. Ayan. Nag-open chest tayo. Hanap tayo ulit. Ayun. One key. Okay, one key. Paano paggawa? Ano kaya yun?
Add friend tayo. Ano tayo? Bukas na pala yun, oh. Ano pa tayo ng chest? Ayun. Bukas na. Ito. Display scan. Meron pa ulit. Hanap tayo. Ito. Open na pala. Ayun. Yan. Ano pa tayo? Open ito. Ayun. Oops, ito ba? Open na ito. So, open check. So, nakuha na natin. I found it na. The scarab. Let's see. Paano kaya natin maano yun? Meron pa dito, oh. Wala na pala. Tapos na pala. Nasaan na yun? Papunta tayo doon, eh. Let's see. Ito pa, oh. Meron doon. Meron pa isa. Ano daw? Kailangan 5 scarab. Tingnan na tayo dito. Grand prize kasi ito. So, nakakuha na tayo ng isa. Kailangan 5. Kailangan 5 pala. So, let's go. Nakaisa na tayo. 4 na lang ang hanapin natin.
Okay, just wait a minute. Wait lang po ah. Hey Mambo. Wow. Wala na siguro dito. Nakaisa na tayo. Isa na lang. Apat pa. Kailangan pa natin 4. So, hanap tayo dito. Ayun. Ito pa. Ito. Okay, meron pa dito. Nabuksan niya pala. Ito. Okay, hanap pa tayo. Dito, ayun. Buksan niya pala. Okay, so next naman tayo. Let's travel again. Okay, wait lang.
Dito muna tayo. Okay, wait a minute. Ano to? Wala pa. History box tayo. Come back pa. Come back tomorrow. Travel tayo ngayon. Dito tayo. Tingnan tayo dito. Gusto ko to. Ito, maganda to. 399. Hanap pa tayo. Talagang 399. Pinakamura, 649. So, 399. Anuhin natin yan. 399 na yan. Okay. Social spot tayo. Dito, enter tayo dito. Outframe tayo. So, makisayaw din tayo. Let's dance also. Ano tayo? Palit tayo ng ating mga damit. Outfit. All items. Tingin tayo dito. Wala pa tayo ngayon. Save, tapos okay, save tayo. Okay, so let's go to pair natin. Save tayo. So let's go. Maki-dance na tayo. Add friend tayo, of course. Ito muna tayo. Ayan, tapos makisayaw din tayo. Ayan.
diba? O, diba? Thanks. Thanks, Lexi. Add friend tayo ulit. O, diba? Makisayaw tayo. Diba? Kaganda naman yung step natin. Okay, let us love.
Add friend. Mag-add friend tayo. Ay, hindi makaano. Okay, so let's go to other travel tayo ulit. Friend's apartment. Natin dito. Ganda naman dito. Nice place here. Okay, next tayo. Ganda naman ito.
Ito, punta tayo dito. Online pala. Ang ganda naman dito. Parang galing na ako dito. Hintay lang. Hintay shoes. Hintay ng hair.
na. Okay, wala siya. Busy. Yun mga tayo dito na mga dance. Ano, 499. Yun tayo dito. Okay. Punta tayo ulit sa ating ano. Tayo ay maglalagay ng ano dito. Apartments natin pala. Punta tayo. Let's go! Tayo po mag-design dito ulit. Muna natin. Ay, natin na pupunta dito. Hindi na pupunta doon, no? Okay. Ano ba ito? Bakit na? Pakipatay, mahal. Pakipatay, mahal. Dito pala. Paint. Floor. Ay, maganda ito ata. Okay po. See? Maganda.
dito din. Try natin dito din. Ganun din. Floor. Ay, hindi pala. Ito pala pink. Ganun na rin. Ay, bakit wala? Floor. Ay, hindi siya na ano. Dito kaya. Nano rin kaya floor dito. Try natin. Floor. Paint. Floor. Okay, save. Pwede pala. Ito yung flooring natin dito. Tingnan natin flooring natin dito. Flooring. Paint natin. Floor. Okay. Ano na rin. Save natin. So, okay na. So, tingin pa tayo dito. Ito okay na. Dito naman tayo. Sa kabila. Ito. Hindi kaya dito. Try natin. Let's try yung flooring dito. Ah, dito pala paint. Ay, mali. Diyos mio. Mali. Ah. Okay, wait. Dito. Okay, dito. Flooring, paint tayo. Floor. Ito ulit. Save. Dito kaya. Floor ulit tayo. Paint, floor, ito ulit. Okay. Hindi pala ito na ano. Paint, floor. Ay, hindi pala siya na ano. So, okay. Back na lang tayo. Hindi pala ito nalalagyan. Tingnan na. Try natin. Try natin ulit. Hindi siya nalalagyan.
Wala pala tayong music. I remember all my Maglagay tayo ngayon ng halaman dito. You will leave me such a way to catch me wherever I go. Tapos dito yung aking dito ang ating gym. Lagay tayo ng gym dito. Pero next time, yung next natin, CR dapat. May CR dapat.
Doon na lang ang CR natin. Comfort room, doon na lang comfort room natin. Sa baba na lang ang gym. Diba? Okay to, dito na lang. So, kailangan meron din tayong so, we need to put some ano dito natin? Saan ba yung ating ano dito? Okay. So let me take a look this hour.
take a look. Move tayo. Ay, dito. Balik ka dito. Ay, baliktad. Baliktad pala siya. Dito. Wait lang. Baliktad yung ating shower. Baliktad yung shower natin. Yun. Ayan natin ngayon. Balik tayo ngayon doon. Lagi akong bumabalik doon. Diyos mio.
take a look at that, our comfort room. Tingnan natin ngayon kung interact tayo. Okay na. Alright, done na. Tapos dito sa ating okay. So, okay na siya. Lagay tayo ng halaman. Siguro tingin tayo ng iba pang halaman dito. Plants with base. Let us see kung meron talaga. Meron talaga siya. Ito pala. Tingnan nga natin. 199 lang. So, okay to. 199 lang, oh. So, hanap pa tayo na medyo mura-mura kung meron. 199 din ito, oh. 149. 24. Ito, may vase ba to? Pwede ito sa banyo, sa CR. Pwede rin. 49 lang, oh. Let me see. Isa-isahin natin. 249, 49, 99, 199 din, 149, 199, hintay na 199 na maganda tingnan para sa CR. Ayoko ng cactus. I really don't like cactus. Kaya namang vase ito. Ito pwede ito, CR. Ito din. Maganda rin ito. So, dito na lang tayo. At saka ito, 149. Ay, mas maganda ito. 149. Sige, 149. Saka 199 tayo. Okay, so lagay natin. Let's take a look kung maganda rin ito. Ay, ano ito? Hallway? Let's see. Tingnan nyo natin ito. Sa hallway, maganda pala ito. Maganda pala ito sa hallway, oh. Bench.
apat. Sige, kunin na. Ay, wala na. 49 na lang yung ating avatins. Coins. It's okay. Sige. Lagyan na natin yung ating recent item natin. Ito. Lagyan natin ito dito. Ayan. Isa pa ito. Ayun. Para may plants yung ating. Tapos maglagay din tayo dito. Okay, save tayo. Ayan. Parang mas maganda ata yung isa kaysa ito. Lagyan natin. Ito lang. Tanggalin natin ito. Pilit natin. Ito pa isa. Para mas maganda ito. Maybe yun pala yung tinanggal natin. Parang mas maganda nga talaga ito. Ito. Hindi. Maganda talaga ito, kitang-kita. Yan na lang. Ako isa. Hindi kasha. Ito na lang. Lagay din tayo dito. Siyempre, maglagay din tayo dito. Tanggalin na lang natin ito. Hindi ka, or usog na lang natin. Para magkasya. Tingnan natin kung magkakasya ito dito. Hindi kasya. Yung kasya. Ayan. Nick Choi Vlog. Hello po, good eve po. Good evening to you, Nick Choi Vlog. Good evening. Wait lang ha. Good evening to you. Welcome home. Welcome back. Nick Boy. Okay, welcome back. Hello po, good eve po. Sabi ni Nicoy Vlog. Ayan. Good evening. Baba ka ng iyong bahay at tayo ay magda-WH din sa'yo. Can be perfect. Ayan. Okay, baba ka ng iyong bahay, may jacket ka na kung hindi ka busy. Ayan. Good evening sa'yo.
Ayan. Good evening sa iyo kapatid. Nikoy Vlog. Good evening to you too. Good evening. Ayan, good evening po sa iyo. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kung hindi ka busy at tayo magda-WH uli sa iyo. Ayan, okay, habang tayo ay nag-play. Ayan. Welcome back. Nick Doy Vlog. Ano bang gandang ano dito? Ito? Pwede rin. Dito, ito rin para pantay. Okay. Ano ba ito? Saan ba ito? Tingnan nga natin kung anong ano to. Tingin tayo dito kasi kusina ito. Saan kaya dito yung mga frame? Saan kaya yung mga frame dito? Ito. Dahil kusina siya, ito na lang. Ay, ayaw. Okay, maganda. Ay. Tingin tayo dito. Ay, wala din. Ito sana, oh. Okay, hindi maganda ito. Tingin tayo dito. Frame. Ay, hindi, wala na pala tayong Ava coins. So, di bali na. Ito. Ito pwede to. Ayun. Pwede yan. Ito din. Hindi pwede. Kitchen. Bedroom. Wala na tayong Ava coins. So, dito na lang. Dining room. Ayan na muna, pansamantala, yan na muna ilalagay natin sa ating mga walls. Kasi magandang tingnan. Hindi kasya. Ayan na muna ilalagay natin mga kapatid sa ating wall pansamantala. Okay, yan na muna para gumanda yung ating mansion. Ayan. Meron na. Okay, ito na. Okay, done. Save na natin. Save. Ayan. Gumanda na. Nagkaroon ng color yung ating kusina. Ito gusto ko may ilagay ako dito eh.
Wala pa. Meron tayong ano dito. Gusto ko to. Since meron naman tayong wala pa lang ano. Wala pa tayong kaperahan. So, next time na lang yan. Lagay tayo dito ng ano. Kaya maganda ilagay dito. Bakit mahal? Ay, teka lang. Ang alin? Ang alin? Okay. Hindi ito maganda dito. Okay, so dito muna tayo. So let's go back to dito naman tayo. Punta naman tayo sa iba. At let's invite our friend. Dito tayo. Mag-invite tayo ng friend natin. Okay, dito tayo. At tayo ay mag-i-invite. Okay, just wait a minute. Ayan. I-invite tayo. So, muna tayo. Dance, dance, dance muna tayo, mga kapatid. May mail tayo. May invite tayo. Fashion contest. Later na lang. Kasi ano tayo, invite muna tayo. Ayan. Invite tayo na naka-online. Invite. Okay, invite tayo. Invite. Ay, mali. Cancel. Invite tayo. Tapos
Tapos na pala. Invite tayo ng naka-online. Diba? Maglagay tayo ng upuan dito. Sige, lagay tayo upuan. So, ito yung ano natin. Maglagay tayo dito. Ano ba ito? Yung ating ano pala ito. Dapat dito. Hindi, dapat dito. Parang pinaka-disc jockey natin. Ay, mali. Ito, iligay natin dito. Plastic.
You look cute. Thank you. Thank you so much, and I really appreciate. Ito, maglagay tayo dito ng upuan. Lagay tayo ng upuan dito. Ilagay tayo ng upuan dito. Ay, hindi siya kasya. Ito. Parang hindi maganda tingnan. Okay, save. Let's take a look at it. Ay, no. Antrak tayo. Antrak. Hey, can you give me a, ano? Ano sabi niya? Ano sabi niya? Hey, can you give me a shoe? Sorry, do it again. Si Vion. Alright. I will invite you. Where's Beyond? Here we go. Ah! Abos na pala eh. Alright, I will invite you. Hey, sorry I did that you. Oh, can I inserted with me? Ano? Inserted with me. I did that. You can inserted with me. What? To my place.
friend. Interact. Yeah, that's why. Thank you.
Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no innocent to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You bring life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Broken all the pieces I've been shaping lately. Focus on the things that didn't make no sense. Used to growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions down in different ashtrays. Oh, but what is lost ain't gone. No, you can't just let go, 'cause it's a part of you that won't make you strong. Embrace your flaws. I'ma fight back what we got. I went down a road that only got me nowhere. I've seen every corner, every inch of this place. Being all alone, it really got me thinking. Maybe overthinking. And what is lost ain't gone. No, you can't just let go, 'cause it's a part of you that won't make you strong. Embrace your flaws. I'ma fight back what we
I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines and the barricade. It's like I'm never gonna win this war. Always through window, crying at night. The night goes into morning, just another day. Happy people pass my way. Looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh Mandy. But you came and you gave without taking. But it sent you away, oh Mandy.
Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. To a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, it just seems so absurd. But deep inside of me is you. You bring life
I'm not gonna fight. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe. I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that you're not fine. That your love's gone. I keep fighting, but